pwede bang makapanayam ka, Romel, ng kahit saglit lang o kahit matagal? Ba't mo, ba't mabilis mong nilalagay yung anong resulta ng laban ngayon? Niya ako, pinag-isaan. Kaya, naubusan sa final. Final round. Pang ilang ka ngayon? Pangalawa pa rin. Pangalawa pa rin? Oo. Anong balak sa susunod na plano niyo? Pababantay. Okay lang. Kung itakbo, takbuhin ko na. Sige. Okay. Walang problema. Okay. Masususpend yung laro natin ng mga 2 weeks daw. Kasi dahil sa eleksyon. Okay. Tutuloy natin sa after ng pista ng patay. So may mahaba pa kayong ensayo. Okay. May gusto kang mabatiin? Shout out sa nagpalaro nito. Sa ating Oo. samahan. Maraming salamat po. Okay. Mapatiin mo mga kamag-anak ko, hindi? Ayan mga kamag-anak ko yan. Dito ako sa Anda. Naging second place sa WTC. Salamat po. Okay. Salamat din. Romel Perez Okay. ng Orbis Tondo.